hapon mga kaidol. Mang-snack sa inyo mga kaidol, mang-snack ta. Ang atong snack karon mga kaidol, coco bread mga kaidol, coco bread. Ya, magapon mga kaidol, palisan nga ba kay shooter. Ay, tulakan kay shooter kay di man matuon mga kaidol, wala shooter mga kaidol. Kaidol oh. Init pa mga kaidol, init, tumot pa kagaya mga kaidol. Coco bread man daw tawag ani, coco bread. Dalawa nga shooter mga kaidol. Hindi na ako magsigig istorya mga kaidol. Kaya ako magsigig yaw yan, kaya malabayan tagbato. Tagal na bang mga kuan din mga kaidol? Tagal mga kuan. Hindi na ako magsigig yaw galing maantag kuan ba, nadaot ba? Galing malabayan tagbato.
ice water. May ice water mga kaidol kay doa ka silupin mga kaidol, dosan kasto. Samantala mo palit ng soft drinks 20 ang mismo, 20. So save ka mga kaidol. Dire rata save mga kaidol. Para save permanente mga kaidol. Ito si cool driver man ito mga kaidol. Sutar na mga kaidol. Pumananong daw snack mga kaidol. Kumbate na punta mga kaidol. Para nata ibang palito bugas sudan mga kaidol. Lami yung dagwartahan na ta mga kaidol. Kaya lami ituog din mga kaidol. Pangin-angin ba lami itulog. Problema na matulog ka. Pag matanin mo hapon na. Paana di ka kaabang. Football ka. So nang bawal mo tulog-tulog mga idol. Wala-wala na tayo mga idol. Bawal ang tamad mga idol. Lami itulog. Panuntan na ito itong kagulingon. Ng laay. Lami kayo itulog mga idol. Oh. Hangin-hangin din ba? Hangin. Lami itulog. Pero saanan. Naman tayo giapas mga bayro nun. Palitag sudan bugas. Padala papalit sa atong alaga chicken joy. Napaway bayro nun sa eskwelahan. Kailangan namin yung kumbate mga kaidol. Kumbate na ako mga kaidol. Wara-wara na po tahan eh. Asa David Pasayro ari nagtago mga kaidol. Ay mamaluoy gino mga kaidol, tagantag pa sa dagan mga kaidol, aron sayo ta makauli. Ay ulan na mga kaidol, dagom. Siguro yung bagyo karon. Ako mga kauban dito mga idol. Higda ako mga kauban, higda. Mga kauban siguro. Hila tong kaugalingong motor. Ako kay nag-abang naman ko. Kato sila, sugot sila kung na itong mata kay hila mang motor. Mga kuhan na kay abang naman ko. Kayod yun. Maiting mga abang mga kaidol kay kuhan ka, mapugos ka mga kaidol. Diyan, apoy. Pugos ka. Di na lang butang kayo, mag-iisi ng kuwan. Oo. Salamat ha. Sa nga partingan para bansa. Tanaw ko sa.